Hello mga ka-food trip! Welcome to the Food Compass! Para sa ating panibagong video, magluluto tayo ng sisig tofu na the best ulamin at pangpulutan. Ano pang hinihintay natin? Simulan na natin ng pagluluto. Ito yung mga kailangan natin na ingredients. Tofu or tokwa, lemon at oyster sauce, mayonnaise, onion, garlic, sili at green bell pepper. Simulan natin sa paghiwa ng tokwa. Cube cut yung kailangan dito. Isang tip bago prituhin yung tokwa. Pwede itong lagyan ng harina or cornstarch para hindi magtalsik yung mantika kapag pinrito na. Kadalasan kasi sa tokwa nagtutubig ito kapag pinrito, kaya hindi maiiwasan yung pagtalsik. Tsaka na ito prituhin. Nag-init na ako ng mantika kanina. Hintayin lang natin itong mag-golden brown. Kapag okay na, hanguin lang natin at iset aside. Sa pan na pinagprituhan natin, dito na din tayo magigisa. Binawasan ko lang ng mantika. Inuna ko na din dito yung bawang. Isunod na rin yung sibuyas. Tsaka yung sili at green bell pepper. Hayaan lang natin itong maluto for 2 minutes. Isunod na dito yung mayonnaise, oyster sauce, lemon juice, salt at pepper. Panghuling ilalagay yung pinritong tokwa kanina. Ihalo lang ng mabuti para ma-distribute ng maayos yung flavors. At iserve na ito. Simple at masarap lang ang recipe plus healthy pa. Try nyo na din itong lutuin and let me know on the comment kung nagustuhan ninyo ang recipe. If you have any recipe request, i-comment na din below. Abangan na rin yung iba pa naming recipe videos. Tutok lang sa mga bagong upload, mag-subscribe, like, and hit the notification bell.